Ano? Ha? Primary clutch. Alin? Yung photon. Para sure ba, di ba? Ewan ko lang. Alright mga bay, muling nagbabalik ang inyong lingkod. So dito tayo ulit ngayon sa ating panibagong vlog. So mga bay, kung nakikita nyo, nakadoming tayo, no? So dahil nagkaroon tayo ng emergency, nirescue natin ng tropa. So para maisakatuparan ang mission natin ngayon. So kami po lubos na nagpapasalamat sa nagpahiram ng bike na ito, dahil yung bike natin ay wala sa kondisyon para magamit pa natin sa ganito kalayong takbuhan. Although hindi naman sa ganong kalayo, pero maigi na yung nag-iingat tayo dahil Cavite tayo, no? Ilang Cavite tayo to San Fernando. So dahil nasira yung para sira ng kanyang sasakyan ba ay kailangan nating tumagpo at meron tayong tatagpuin dito para mag-abot ng tulong na pyesa, no? So napakabait ni sir kasi nanggaling po siya ng Bataan. Ayan, para may abot niya lang yung pyesa na kailangan namin. So para hindi masyadong hassle sa kanya, sinalubong na namin siya dito. Sasalubungin na namin siya sa papuntang Bataan para mapadali at mapabilis yung aming mission. Ayan, medyo traffic dito mga by promise. And syempre, big shoutout din sa may-ari na itong Dominar, no? Kung wala siya, wala rin ako dito. Isang napakagandang experience, isang karanasan na makagamit ng isang Dominar 400, no? Kahit na ang gamit natin dati ay isang 650 at KTM Duke 390. So alam nyo ba, ang Dominar mga bay ay halos walang pinagkaiba sa Duke 390, no? Or RC 390, dahil ang kanyang makina ay talagang parang nasa mga 90% talagang parehas sila ng build, no? May pinagkaiba lang ng konti dahil ito ay tatlo ang spark plug, no? Tsaka itong B2 na Dominar ay hindi pa siya dual overhead cam pero 4 valve, no? Ang nakakatuwa lang dito, para siyang 3 cylinder, no? Kasi tatlo ang spark plug. Ayan. O imagine mo kung ang spark plug ng isang big bike ay ikakahalaga ng 1,000. So 3,000 na yun, spark plug pa lang. Oh my god. Charot. So ang masasabi ko dito kay Domeng ay talagang napaka-swabe naman gamitin. Magaan, matipid at low maintenance. So madali siyang i-maneuver dahil may kalipisan lang ang kanyang katawan at magaan pa. So palagay ko pwede siya kahit saan dahil mataas yung kanyang ground clearance, no? Pwede siyang i-off-road. Charot. So isa pa mga bahay ay yung kanyang riding position, no? Kitang kita nyo para tayo nakasampa sa isang adventure bike like mga GS, gano'n, mga ganun pormahan. And then siyempre may mga konting mode na binago dito, gaya na etong sa Manobela, nilagyan ng extend, no? Nilagyan ng extend para tumaas pa, naging upright ang iyong Manobela. So para ako nakaupo sa yung sa silya lang. Komportable naman. So pagdating naman sa power, meron naman tong ibubuga dahil kaya niya rin tumakbo ng 160, no? 160 or mahigit pa. So dahil sa kahapon ko pa to gamit-gamit, pinahiram sa atin at pinatesting ng ating mabait na kaibigan. So ayun ang masasabi ko dito. At isa ito sa mga pinakamurang big bike legal expressway na mabibili natin sa market, no? Hindi lang siya pang beginners, kahit na ikaw ay datihan na nagbibig bike, dahil pwede itong pang daily use, no? At mabait din. So of course dahil may katagalan na rin to sa Pilipinas, sigurado may pyesa na rin to. Of course dahil sa ito ay hawak na rin ng Kawasaki, no? So kahit ito ay gawang India, so kung ito ay low quality, hindi naman siguro to papasa sa standard ng Kawasaki companies, di ba? O, di ba? So kaya last vlog ko nasabi ko tong powered by Kawasaki dahil siyempre may approve ito ng Kawasaki talaga para pumasa sa kanilang quality control, sa kanilang standard, no? Dahil alam naman natin ang Kawasaki ay kilala sa isa sa pinakamatibay na Japanese bike dito sa Pilipinas o sa buong mundo. Alright.
Ayan, so sana maayos na namin yung nasirang pyesa ng van para kami makauwi na. So shoutout din dito sa mga nag-ride sa Baguio. Napakaraming nag-ride sa papuntang Baguio talaga. So ganun din ang silang big bike riders at Pinoy, no? Pinoy sis. Nandun ang tropa ngayon sa Baguio, naggagala sila. So sila Kuya Ben, sila Kairon, sila Daz. So talagang enjoy sila ngayon doon. Balak sana namin sumunod pero wala nang oras. Siguro baka abutin pa kami ng tanghali bago matapos yung van. Dahil pagkakabit nun ay hindi basta-basta gagana. Kailangan pa namin i-bleed yun. Ayan, so sana naiintindihan nyo ang mga sinasabi ko kahit mabilis ang aking pananalita. Ayan. So pag natagpuan na natin yung ating kaibigan, so tara, tagpuin na natin si tropa.